AE Legends. What's up mga ka-legend? Nandito na naman ang AFAE Legends para sa mga panibagong video tutorial. At ito ay tungkol sa familiarization ng 30XW water-cooled screw liquid chiller. So mga ka-legend, tuturo namin sa inyo kung saan naka-location yung compressor, yung saline tube na evaporator, at saka saline tube na condenser, at yung metering device. So ang kagandahan nito mga ka-legends, dahil lagi tayong nagtatanong kung ano ba yung part number ng transducer, thermistor, evaporator, compressor, condenser, at yung metering device o yung mga parts ng chiller. So mga ka-legends, ginawa namin itong video para sa mga salesman at mga technician. So para pag inutusan kayo ng supervisor ninyo, tingnan nyo nga to kung ano yung part number ng piyesang to. So itong ginawa namin video, makakatulong to sa inyo. So kinuha namin yung mga part number ng mga parts. So hindi na kayo mahihirapan. So maganda to guys, marami kayong matututunan. Simple lang pero makakatulong sa inyo ng malaki. So mga ka-legends, para sa inyo to. Pero bago ang lahat, may mga babatiin muna ako. So shoutout nga pala kay Sir Lucky, ang aking trainer na poging-pogi. Kay Sir Hinal, na nagturo sa akin sa motor controls. At kay Sir Lucidos, ang mga trainer ko sa Don Bosco, Makati. So proud to be Bosconian. Dugong Bosco. At nagpapasalamat nga pala kami ng mga kasamahan ko dito sa AFAE Legend kasi dito ay puro Bosconian. So nagpapasalamat po kami kay Sir Jim Romero, kay Brother Elmer, ang aming director sa Don Bosco, Makati. So sila yung bumago ng aming buhay para mabot namin ang aming mga pangarap. At nagpapasalamat din nga pala ako kay Engineer Ronnie France, kay Sir Noel Rhea, kay John Martin, kay Sir Mike Dowden. So sila yung mga taong tumulong sa akin para matuto at mag-aral pa ng mabuti. So sila yung naging inspirasyon ko para pag-usayan pa yung pagiging technician ng mga chillers. So sila yung mga tumulong sa akin. So nagpapasalamat ako sa Conception Carrier Air Conditioning Company na nagbigay ng opportunity sa aming mga technician na matuto sa larangan ng air conditioning. Yung Conception Carrier, itinuring ko siyang malaking university dito sa Pilipinas. So hindi ko siya itinuring na isang pinagtatrabahuan. Itinuring ko yung Conception Carrier na isang paaralan. Dahil talaga namang matututo ka ng todo doon. So shoutout din pala kay Ma'am Luat. Siya yung supervisor ko, at si Sir Willie Estrella ang tumulong din sa akin para mag-upgrade ng kaalaman. At nagpapasalamat din pala ako sa mga sumusuporta sa amin. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. So mga ka-legend, huwag na natin patagalin. Tara, panoorin natin to. What's up mga ka-legends? Bago ka pa lang sa channel na to, huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell Para maging updated ka sa aming mga darating na video. We are